Ha! O talian. Kita na ba nga ba naipan? Ikaing kapong kras, lalo na yung tekang harap. Bakit dyan, bakit? Iyang panekong apak paninap, oras-oras. Ha! Yung bandilo kadaya at makabading sutra, ganado kong sumisit, jangan lakot yung tama. Lalo na kang swimming pool, o kang lungat-lungat ka, jangan mo po pakanan, mantenda ka. O talian. Gustong miyabe kata, ang lamang kumangalgal na. Lalo tatapaw ko'y teka, pangis nawa. Nang tayo ka matutut, talyaman dilo ka pa, layong kang magpabanglong, layong kang magpanjama. Hindi tarista, anya mayayayag ka, basta takit na kamo, lilibiyak. Sko, katwa mo na tang. Magbayo na ka. O talian. Sexy kang talaga. Wapin. Nung keng manok panderby ka, ang jampabuing laban dati ka, sulenderya. Ha! Palakpakan tayo po eh. Apungo ka. Yatin mo itamala sa tao ini. Nimbayo ka matutut, talyaman dilo ka pa, layo kang magpabanglong, tayo kang magpanjama. Hindi darista, anya mayayayat siya, basta takit na kamo, magsasalya. Yan pala yung katataba. O talian. Bungalya naman ni Koy. Sexy kang talaga. Nung kang manok panderby ka, ang jampabuin